Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinagsimba bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw na lang ang naakit sa puso ko. Ang daang katutubo sa bayan ng Aguilar ay sinasabing isa sa pinakamagagandang kalsada sa Pilipinas. Ang daan ay tumetawid sa mga gumugulong na burol ng Pangasinan, na nagbibigay sa mga bisita ng tila walang katapusang magagandang kahabaan ng lupa at halamanan. Ang 24.22 na kilometro na kalsada ay humahantong din sa isa pang kilalang destinasyon sa Aguilar, ang Mapita View Deck. Ang pagtatayo ng daang katutubo ay nakakatulong din umano sa mga katutubong pamayanan na makarating sa bayan ng mas mabilis, mas madali at ligtas. Kaya ngayon naging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa akin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matiis lihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang nakahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais ko malaman mo na ibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinagsipan bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin?